What's up, horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. Welcome sa ating munting channel. At kung bago ka pa lamang dito, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell. Kung kwentong aswangan ng trip mo, ako na ang bahala sa'yo. Anyway, simulan na natin ang aswangan. Dalawang buwan ang kinailangan namin upang mapagplanuhan ang ikalawang misyon. Hindi naging madali ang lahat dahil konting impormasyon lamang ang nalalaman namin tungkol sa mga gator. Matagal na panahon na rin daw kasi nang may huling nakitang aswang na nabibilang sa lahing gator. Ang buong akala nga ng lahat ay nabura na sila sa mundong ibabaw. Napabalita kasi sa buong kaaswangan ang naging sagupaan nila ng mga harbon nang dahil sa issue ng teritoryo sa norte. Nagkaengkwentro na pala sila dati. Sayang lang at hindi pa nagkaubusan ang mga hunghang. Sa totoo lang, nung una ay wala talaga sila sa listahan ng mga aswang na balak kong kuhaan ng mutya. Pero iba pa rin talaga ang kombinasyon ng mga katiktik ng lahing awangan at alamid. Talagang walang halos na ililihim sa kanila. Sadyang ang kuta lang ng mga harbon ang hindi nila matagpuan. May kung anong hiwaga daw kasi ang kinaroroonan ng mga yon, tulad ng hiwaga dito sa Condita Valley. Nakatago din yon sa bulubundukin. Ayon sa mga katiktik, namumugad daw ngayon ng mga gator sa mga kalat-kalat na isla na matatagpuan sa hilagang bahagi ng bansa. At ang islang yon ay tinatawag nilang Porosa. Doon nga ay muling nagparami ang mga gator. Karamihan daw sa mga lupain doon ay abandonado at wala ng mga nakatira. Pinapalabas na lang ng gobyerno na maraming mga kamandag na hayop ang naglulungga doon. Siguro para wala nang maglakas ng loob na pumunta sa lugar na yon. Pero ang usap-usapan ng mga naninirahang tao sa norte ay matagal nang nagiging pasakit sa kanila ang mga halimaw na umaatake doon, lalo na sa mga mangingisda. Nakumpirma naman yun ng mga katiktik at yun nga ang mga gator. Sila ang pang-anim sa pinakamalalakas na lahi ng aswang na kadalasan ay sa mga ilog at dagat na mamalagi. Hindi naman daw orihinal na taga doon ang mga lahi nila, pero nakuha nilang sakupin ang lugar na yon. Mismong ang gobernador daw ng bayan na yon ang pinakahari nila na nagngangalang Anastasio Condrado, isang halimaw na nagpapanggap na tao. Kaya pala mas madali nilang nakontrol ang mga isla doon. Ayon pa sa pag-iimbestiga ng mga katiktik, mga ilang dekada na rin daw ang lumipas. Tahimik at masagana ang pamumuhay ng mga taga-Isla Porosa. Masagana ang yamang dagat, kung kaya't karamihan sa mga taga roon ay pamamalakaya ang unang ikinabubuhay. Hanggang sa isang araw ay isa-isa nang hindi nakakauwi ang mga mangingisda mula sa pamamalaot. Wala namang matibay na ebidensya, pero iisa lang ang kwento ng iilang nakaligtas. May mga halimaw daw na umatake sa kanila habang nasa gitna ng laot. Mula nga nun ay napilitan ng tumigil sa pangingisda ang mga namamalakaya sa lugar na yon. Wala na rin halos nagtutungo pa sa Isla Porosa. Pinagbawalan na rin kasi ang mga tao na magtungo doon. Ang bali-balita nga ay wala nang residente pa ang naninirahan sa mga kalat-kalat na isla. Sinuwerte na rin siguro talaga dahil hindi namin malalaman ang lahat ng impormasyong yon kung hindi nakaengkwentro ng ilang katiktik ang dalawang taong nakaligtas mula sa isla na yon. Haring Dante, Pinunong Lupo, sila pong dalawang tao na nagmula sa Isla Porosa. Silang dalawa po ang nakaligtas mula sa pananakop ng mga gator. Ganun ba? Paano niyong nahanap ang dalawang ito? May kaalaman at karunungan po sila.
kung kaya't muntikan na kaming nagpang-abot. Inatake po nila kami sa kagubatan ng norte sa pag-aakala nilang kabilang kami sa mga gator, kung kaya't napilitan po kaming bihagin sila. Pero sa pagpapaliwanag sa akin ni Digo, ay napagpasyahan ko na pong dalhin sila dito dahil sa impormasyon nilang ibinahagi. Handa po silang makipagtulungan sa atin upang magapi ang mga gator. Ayos, muli na naman ako natakam. Medyo may katagalan na rin kasi nang huli ako makakain ng puso ng aswang. Bihira na kasi kaming lumabas ng Condita Valley. Mahirap na kasi magpagala-gala sa labas dahil alam kong hindi titigil ang ibang lahi hanggat hindi nila kami napapaslang ni Javier. Minabuti kong kausapin ang 2 tao na kasama ng mga katiktik. Totoo ngang handa sila makipagtulungan. Pero may isang kondisyon. Gusto nilang dalhin ko sa harap nila ang aswang na nagngangalang Fidela na siyang anak ng hari ng mga gator. Nais nilang sila mismo ang pumaslang sa babaeng yon. Mukhang malalim ang galit nila sa prinsesa ng mga gator. Hindi naman naging problema sa amin yun ni Don Lupo. Kapalit na mahahalagang impormasyon ay ibibigay namin ang kahilingan nila. Sayang nga lang at wala silang impormasyon na naibigay tungkol sa kakayanan ng mga gator, lalo na ng hari nila. Pero okay lang, tiwala ako magagapi namin ang mga halimaw na yon. Kinaumagahan nga ay wala na kami inaksayang oras. Kaagad kami bumiyahe patungong norte. Siyempre, hindi kami sabay-sabay na nagtungo sa Hilaga. May mga bumiyahe sa himpapawid, sa dagat at sa lupa. Hanggang sa nagkita kami sa tagpuan sa isang liblib na lugar kung saan ay sisimulan namin ang pagtawid sa dagat tungo sa Isla Porosa. Makinig kayong lahat. Hindi magiging madali ang paglusob sa kuta ng mga gator. Bihadong lamang sila kung sa gitna ng dagat ang lugar na magiging labanan. Kaya't umisip kami ng paraan upang makatapak tayo sa isla nang hindi nila namamalayan. Muli na namang napagastos si Tanda. Umarkila ba naman ng 5 helikopter at isang malaking barko. Nasa 500 din kasi ang bilang namin. Pinaghalo-halong alamid, banakon at awangan. Lahat ng mga kasama namin ay pawang mga mandirigma. At tulad ng napagplanuhan, isa-isang maglalaglag ng mandirigma ang mga helikopter na yon sa iba't ibang bahagi ng isla. Iikuti nila ang buong Porosa. Ang iba ay sa bandang Hilaga lalapag. Meron din sa Kanluran at ang iba naman ay sa Hilaga. Ayos, parang paratrooper lang ang peg. Sa timog na bahagi ng isla kami dadaong. Sa laki ng barkong sinasakyan namin, siguro naman hindi nila to basta-basta mapapataob. Ako, si Hakim at Beto, kasama ng karamihang mandirigma ay naglayag kinahapunan tungo sa Isla Porosa. Mahigit 1 oras lang naman daw ang biyahe. Sakto, pagkagat ng dilim ay hindi na makikita ng mga gator ang mga mandirigmang manggagaling sa himpapawid. Isa pa ay sa amin matutuon ang atensyon nila dahil alam namin na malayo pa lang kami ay makakatunog na sila. Hindi pa man kami nangangalahati ay nagparamdam na ang mga gator. Pero hindi ko inaasahan ang estilo ng pag-atake nila. Ang inaasahan ko kasi ay sa ilalim sila ng tubig magmumula. Pero nagulat na lang kami nang may magpaulan sa amin ng bala. Putya, pati sila pala ay high-tech na rin. Kanya-kanya kaming tago habang nakikipagpalitan ng putok sa mga maliliit na bangka na humahabol sa amin. Napapaligiran na nila kami, kaya medyo lugi talaga. Hakim, ano? Bakit ayaw mo lumabas dyan? Tumulong ka sa amin. Hakim, ayos ka lang ba? May tama ka ba? Ay, hindi. Wala naman. Medyo masama lang ang pakiramdam ko. Teka. Takot ka sa karagatan, no?
Kaya pala kanino mo pa pinipilit sila doon, Lupo? Nasa helicopter ka sasakay. Ako? Hindi ah. Hindi ako takot sa dagat, no? Masama lang talaga pakiramdam ko. Umami ka na. Kaya pala hindi ka lumalabas ng kwarto mo kanina pa. Loko talaga tong dalawan to. Nasa gitna na kami ng labanan ay nakuha pang mag-asaran. Sa totoo lang ay nasasabayan namin ang mga gator na nagpapaulan ng bala. Bukod kasi sa ilan lang sila eh hindi naman ganun kalalakas ang sandata nila. Ang buong akala namin ay madali lang namin silang madidispatcha. Pero laking gulat na lang namin nang bigla silang umatake sa aming likuran. Rages, patibong lang pala ang ginawa nilang pagpapaputok ng mga barel. Dahil habang abala kami sa pakikipagpalitan ng bala, ay marami na palang gator ang nakasampa sa likurang bahagi ng barko. Tuluyan na nga nagkaroon ng digmaan sa aming sasakyan. Kung sa lakas at bangis lang, ay nasasabayan naman sila ng mga kasamahan naming mandirigma. Pero nahalata ko lang, mabilis nilang iniidya sa tubig ang mga mandirigmang kawangan at alamid, gayon din ang mga banakon. Dahil sa dagat, ay sigurado ang panalo nila. Beto, iwasan nyo nga punta sa tubig. Mahihirapan tayong sabay sila sa ilalim. Oo, Giler. Napansin ko nga sinasadyan nilang ilaglag ng mga kasama natin. Mag-iingat ka. Grabe, hindi ko talaga inaasahan na marami din pala ang bilang ng mga gator. Kaya pala matagal silang nanahimik dahil siniguro nila na maparami ang kanilang bilang upang sakaling mapadigma sa ibang lahi ay handang-handa na sila. Buong bangis kami sumabay ni Beto. Sa bawat wasiwas niya ng latigo ay maraming nasasawi sa mga gator. Gayon din naman ako, gamit ang sagrado kong espada. Nabwisit lang talaga ako dahil hindi ko inaasahan na makunat pala ang mga balat nila. Pinipilit ko talagang punteriyahin ang mga puso ng mga aswang na yon. Pero nahihirapan akong dukutin yon. Hindi rin talaga matatawaran ang pisikal na lakas ng mga gator. Maliksi rin ang mga pagkilos nila na para bang mga ahas na may mga kamay at paa. Mukha sila mga buhaya na nakakatayo. Ilang minuto pa lang ang nakalipas ay hindi ko na mabilang ang mga napas lang sa hanay namin. At ang buong akala ko ay tuluyan na mauubos ang mga kasamahan ko. Pero namangha ako nang may mga dambuhalang ahas ang nagsipagsulputan mula sa ilalim ng tubig. Pucha, nakakagimbal talaga. Oo nga't sanay na ako sa karahasang dulot ng mundo ng mga aswang. Pero iba pa rin talaga makakita ng malalaking ahas sa gitna ng laot. Eh di ba, allergic ako sa ahas. Naalala ko tuloy bigla yung mga napapanood ko lang sa TV nung bata pa ako. Pero kahit ganon, naging malaking tulong ang mga premyadong mandirigma ng mga banakon. Sila ang mga ahas na yon. Ayos, dahil nakukuha nila sumabay sa tubig. At dahil sa kanila, ay maraming nailigtas sa mga kasamahan namin. Mas lalo pa kami lumamang nang dumating ang isang chopper na lulan si Don Lupo. Pinaulanan niya ng bala ang mga nakasampang gator sa barko. Nang iilan na lang ang bilang ng kalaban, ay tuluyan ang umalis ang Don. Sumenyas pa ito sa amin. Tuloy ang plano. Grabe talaga ang kaastigan ng mga malatay tanong buwang banakon. Parang mga butiki lang na nilalamon ng buo ang mga natirang gator. Naaliw talaga ako panoorin sila. Giler, ubos na ba ang mga gator? Wala pa ba tayo sa pampang na Isla Porosa? Malapit na tayo, Hakim. Oh, kumusta ka na? Kumusta na pakiramdam mo? Aba, talagang hindi ka lumabas dyan sa lungga mo ha. Halika dito. Teka, bitawan mo ako, Beto.
Sinabi ng masama ang pakiramdam ko eh. Ano ba? Ano bang ginagawa mo? Bitawan mo ako. Pasaway ka. Saan mo ako dadalhin? Ako naman ngayon, Hakim. Akala mo siguro, nakalimutan ko na yung pagtulak mo sa akin dati nung nasa Impapawid tayo. Lagot ka sa akin ngayon. Teka. Sige na. Oo na. Aaminin ko na. Takot ako sa dagat. Mula nung pagkabata. At saka, hindi ako marunong lumangoy. Sorry na, Beto. Nagbibiro lang naman ako nun eh. Sorry na. Uy. Mga pasaway talaga kayo, oh. Baka nakakalimutan nyo. Digmaan ang pupuntahan natin. Puro kayo kalokohan. Bakit? Hindi naman bawal magsaya bago makipagdigma. Malay ba natin? Baka ito na ang muling sandali na magkakasama tayo. Bakit hindi natin sulitin? Huwag kang magsalita ng ganyan, Beto. Walang malalagas sa atin, nila Dante at Don Lupo. Hindi tayo papayag na mangyari ang bagay na yon. Nagdrama pa tong ungas na to, oh. Hindi bagay sa'yo, oy. Sinasabi ko lang ang posibleng mangyari. Kaya dapat palagi tayong handa. Medyo napaisip ako sa mga sinambit ni Beto. Mukhang nahahawa na si Ungas sa kadramahan ni Don Lupo. Pero sa kabilang banda ay may punto siya. Pero hindi ko kasi iniisip ang mga bagay na ganon. Positibo ako magtatagumpay kami sa labanang to. Hindi nga nagtagal ay unti-unti na kami nakalapit sa Isla Porosa at tulad ng inaasahan ay nakaabang na sa amin ang hindi mabilang na gator. Sa pangpanga nila itinuon ang kanilang buong depensa. Agad na nagradyo si Hakim kila Dante at Don Lupo. Ibinigay na nila ang hudyat upang pumasok na ang mga chopper sa perimeter ng Isla Porosa. Kitang-kita ang bangis sa mga itsura ng mga gator. Handang-handa na sila makipagpatayan para protektahan ang kanilang hari at ang islang itunuring nila bilang tahanan. Pues, ganun din kami. Handa ang bawat isa sa amin na magtaya ng buhay. Wawakasan na namin ang lagim na hatid ng mga gator sa Isla Porosa. Gilir, sasalubungin nila tayo. Masama to. Ang daya naman ng mga gator na to. Hindi man lang tayo hinintay na makasampa sa lupain. Inaasahan ko na to, Hakim. Natural na gamitin nila ang pagkakataon kung saan sila nakakalamang. Pero mali sila. Tayo ang lamang sa pagkakataong to. Nariyan ang mga panahon upang sabayan sila at yun ang sasamantalahin natin para makalapit sa pangpang. Ilang sandali pa ay muli na naman kami napalaban sa mga gator. Nakakapangilabot din ang bilang nila. Para talaga mga alien na nagsisipaglanguyan sa tubig. Hindi nagtagal ay halos mapuno na ng gator ang barko. Kinuyog na talaga nila kami. Hindi na kami nagawang protektahan ng mga premyadong mandirigmang banakon dahil sa dami na rin ng mga kalabang sinasagupa nila. Pero nagulat na lang ako nang may kakaibang kilig na umalingaw-ngaw sa buong paligid. Isa-isang nagpulasan ng mga gator pabalik sa isla at nang ibaling ko ang paningin ko doon ay napapalaban na pala ang hukbo ni Dante at Don Lupo. Hindi nila inasahan ang sorpresang pag-ataking yun nila tanda. Mukhang epektibo o naging plano namin. Nagbalikan ng mga gator sa pangpang dahil kailangan nilang protektahan ang kanilang hari. At dahil nga doon ay tuluyan na kami nakatapak sa kalupaan ng Isla Porosa. Doon na nagsimula ang mas matugong labanan. Ang buong akala ko ay lamang kami kung sa lupa ang labanan. Pero masyado pala naming minaliit ang mga gator. Nahihirapan din kasi ang mga kasama namin dahil sa kunat ng balat ng mga ungas. Hindi talaga ganun kadali na talunin ang isang gator. Bukod sa naglalaki ang pangil at malatrosong buntot kung mampas, ay ang balat talaga nila
ang isa sa mga pamosong katangian ng gator. Kaya siguro kahit ang mga harbon ay hindi sila nagawang puksain ng tuluyan. Siyempre, kahit anong punat ng balat nila, ay tila puno lang na saging yon sa tuwing madadaanan ng sagrado kong espada. Espesyal talaga ang talim nito. Talim na sadyang ginawa upang ipantapos sa isang aswang. Nasa tabing dagat kami at abala sa pakikidigma nang makaramdam kami ng bahagyang paglindol. Pucha, nagkaroon na ng pagguho ng lupa mula sa matatarik na kabundukan. At kasunod nun ay ang paglabas ng mga higanting buhaya. Putek, parang napanood ko na to dati ah. Halos kasing laki kasi ng bus ng mga buhayang yon. Kasya ang 10 tao sa isang buka ng bunganga nila. Dante, ayos lang ba kayo? Nasa si Don Lupo. Ayun siya, Gilyar. Nasa helicopter pa rin habang nagpapaulan ng bala. Mukhang nag-enjoy ang matanda sa gatilyo ng machine gun. Aba, oo nga no. Ayos. Panay-panay na nga ang pagpapaputok ni Tanda. At halos makita mo talaga ang pagguhit ng apoy sa ere buhat sa laki ng bala ng 50 caliber na gamit niya. Ang kaso ay hindi rin nagtagal ang pag-atake niyang yon. Nang biglang lundagin ng isang dambuhalang buhaya ang sinasakyan niyang chopper. Hindi nila napansin yon dahil nagmula ang pag-atake sa itaas ng burol. Hakim, magmadali ka. Puntahan mo ang pinagbagsakan ng chopper ni Don Lupo. Baka kailangan niya ng tulong. Oo, Gilyar. Ako nang bahala sa kanya. Dante, bakit hindi mo ginagamit ang kidlat ng kapilan? May na natin mas kailangan yon. Nagulat ako sa tugon ni Dante. Ilang beses niya na raw yung sinubukan kanina. Pero hindi raw tumatalab sa mga gator ang kuryente na nagmumula sa kidlat ng kampilan. Masama to. Baka pag nagpatuloy pa to, ay marami ang malagas sa amin. Lalo ko pang binangisan ang pakikipaglaban. Maling-mali talaga na minaliit namin ang kakayahan nila. Hindi rin pala biro na kalaban ang mga gator. Papaano pa kaya sumulpot na lang bigla ang hari nilang si Anastasio?